nagawa na ang ating sling bag for men. Ang haba niya is 10.5 by almost 10 din. Meron kang lalagyanan ng cellphone agad-agad. Pagkabuksan mo siya. Meron kang pocket dito. Meron ka pa rin pocket dito. Anything else? Tubig. Umbrella. Tapos ang likod niya is yan. Meron ka pa rin pocket dito sa likod. Ayan. Ito naman, pwede ka maglagay ng mga pwede sa inyong mga asawa. Pwede rin pang babae. Unisex din siya. Diba? Pang girl. Ganda. Yan, ito yung mga materials natin para sa packet. Simulan na natin tahiin. Umpisa muna itong mesh. Itahin nyo siya dito, tsaka dito. Yan, katapos nyan, tahiin naman natin siya dito. Level natin para talagang pantay sila. Na, meron na tayong packet. Ito naman, ang susunod natin. Yan, ganyan. Sa pinakadulo. Kanatahin nyo na, lagyan nyo naman siya ng bias. Tapos, dapat ito nakapunta doon. Yan. Ibabias ulit natin siya. Okay. Lalagyan na natin siya sa, ito yung pinaka-body niya. Ilalagay natin siya dito. Ito, kabit natin siya. Ayan, level lang. Level dito yan. Ito yung pinaka hanggang dito. Tapos dito. Tapos dito. Ito, yung mga gilid, itupin nyo lang siya. Tapos i-level nyo siya dito sa pinaka points natin. Le-level nyo lang siya dyan. Ayan. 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 Tapos tatahiin lang natin siya doon. Lining, basting lang yan. Basting. Ayan, tahiin na natin. Ito, dapat dito. Tapos, wala na yung itatap stitch natin. Top stitch. Lagyan natin siya ng slider sa ibabaw para pababa ang zipper. Lagyan naman natin ng webbing dito sa ilalim. Gamitin naman natin to. Kunin natin yung isa. Yan. Tabi nyo lang siya sa zipper. Kasi gaganon pa natin. Ayan, in-insert natin yung sa may malapit sa zipper. Tapos yan. Tupi lang natin, tapos lalagyan natin siya ng backing. Tapos lalagyan naman natin siya ng webbing dito. Yung webbing na ginagamit ko is size 1. Yan. Ayan na, nagawa natin. Nagkaroon na tayo ng doon. Nilagyan natin siya ng webbing para kapag binubuksan natin yan, ayan, may lock na doon.
Lagay muna natin to dito dahil mamaya pa siya gagawin. After nyan, ito yung pinaka-front niya para sa likod. Ang gagawin natin pag ito yung harap, ito yung likod, harap, harap. Yan. Oh my gosh. Yan. Ano lang natin, papakain tayo ng 1 cm. 1 cm. Ito nyo yung mga dulo. Dahil babalik na rin naman natin siya. Ito rin natin. Yan, yung pinaka, ano pala ito, ika-carve pa nga pala natin to. Nakalimutan kong i-carve. Carve. Hindi nyo sa gilid. Pare-pareho ng, ano dapat. Kung ano yung carve doon, pareho lang din dito. May carve na tayo. Ngayon, to lalagay naman natin siya sa gitna lang. Kung ano yung level nito at level nito. Doon lang natin siya i-pasting. Oh, shit. Naman yung mga materials natin para sa back body. Natapos na natin yung pinaka-front niya. Ito yung front niya. Gagawa naman tayo ng pinaka-back. Pareho lang yung size ng front tsaka back. Ito yung pinaka-pocket natin sa likod. Ang una muna natin gagawin, ito yung tatahiin natin. Tatahi lang natin siya ng palibot. Ganyan siya. Tapos, lagyan natin siya ng slider. Yan, pagkatapos nyo siyang malagyan ng zipper at slider, lalagyan na natin to. I-level nyo to dito. Ito, ipasok nyo. Tapos, dito kayo magsisimulang manahid. Pag ganyan siya. Bakit na tayo? Ay, meron na ulit tayong bulsa sa likod. Tapos niyan, saka natin siya lalagyan ng lining. Ayan. Mula dyan, lagyan siya ng lining. Yung mga materials natin para sa gusset, tulad ng mga dati kong ginagawa, papakainan lang siya dyan. Tapos, lalagyan siya ng top stitch. Ganon din dito. Pakain, top stitch. Same process, top stitch ulit. Dapat pantay siya. Kaya pagka gagawa kayo ng mga pattern, i-a-add nyo palagi itong zipper. Yan, may slider na siya. Ang gagawin naman natin, kukuha kayo ito ng mga 2 inches na sa 1.5 ang lapad niya. Ito yung pinaka, puwet niya, na slide. Palalaki siya kaya medyo malapad yung nilalagay ko. Yan. Tapos, tapihin mo siya dyan. Ito, lagyan natin to. Tapos, basic natin siya dito sa suko. Okay, sa bandang gitna ng zipper. Yan. Ito na yung sinasabit sa, sa leeg. Tap niya. Pasok nyo lang siya dyan. Tapos, labas. Tapos, ito yung nilagay natin. Pasok. Pasok. Tapos, ito yung pinakadulo sa likod. Ito. Pasok natin siya doon. Tapos, palabas natin para mag-lock-lock yung yan, labas. Okay? Okay. Ilalak naman natin siya dito. Dito. Tapos, ayan na, nalak na natin. Kaya, pwede na itong isuot sa body ng katawan ng lalaki. Yan. Set aside muna natin yan. Gagawin na muna natin itong pocket. Dapat sila, tatahi lang natin sila dito. Tahi, tahi, tahi. Ayan na, na-basing na natin, tsaka na-top stitch. Pareho. Ayan na, ang pinaka-pocket natin, side pocket natin na gagawin. Pagka nalagay nyo na siya, ilagay na natin siya sa gusset. Sa pinaka-bottom. Ang bottom ganun din dito, kung ano yung allowance natin dito, ganun din yung gagawin nyo sa kanila. Pagkatapos natin may-combine yung mga, mailagay yung mga pocket sa gilid,
Kailangan na naman natin siyang, yan o. Ito yung ginawa natin kanina. I-basting lang natin siya. Tsaka yun. Ito. Yan. Nalagyan na natin siya. So, kunin natin yung mga sentro kanya. Unahin nyo muna dito isentro. Yan. Kunin nyo yung gitna. Tapos ganun din yung sa gitna. Yung mga dulo-dulo, kukunin nyo lang yung gitna. Tapos ganun din sa front. Kunin nyo yung gitna. Kasi i-assemble na natin to. Kunin nyo siya, yung gitna. Pwede siya. Talaga yan, para hindi masira yung yan, time to assemble. Saving kayo. Kunin niyo siya. Pasok niyo siya doon. Itong nasa ilalim, yan, tatapat niyo lang doon sa pinakagitna. Tapos, yan, ito naman, ilalak niyo naman siya pag ganyan. Tapos, tahiin. Ayan na. Tahin na natin dito. Ito yung nuts niya. Paharap. Ito yung pinaka-bottom sa ilalim. Paharap. Tapos, ibibasing na natin. I-assemble na. Pakain ko yun ng 1 cm. Sa back, ito siya. Papakain lang din natin siya. Ayan, pagkatapos natin siyang ma-assemble, kailangan naman natin siyang balutan para sa ilalim, sa bottom palagi kayo magsasimula. Palibutan nyo lamang siya ng ayun na, gawa na ang ating sling bag for men. Pang girl. Ganda.